Hello guys, this is Eric Hilot of Daegu City, Davao, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot with healing po. Ayan, part 2 na niya siya guys, itong from Panabo City. Ayan, part 2 na siya sa taga Panabo City. Ayan, so, yan lang dito tayo para mapilot. So, please subscribe, like, and share po my channel. Please subscribe, like, and share po. Maraming salamat. Magkamalan mag-ilog tayo kasi kung mamag wala ko atong wala mag-ilog. F kami obi wala ko atong basura tao lang tayo. Yak mawala-wala pleasepada sige ra ko pamalit. Iyo pamalit lang tayo. Sige magkawa na espada. Laga mo. Ding, iso nang remote ting sa phone ding. Agi. Kung isa mo din ang kabasahan. Ato dito sa gawas din. Uman na ako kakakulang gamit. Dili ba dira sa dula na gawas? Ha? Napalit naman ako ticket ko. Ato dito Asa gawas ding. Gawas ding. Ding, gawas. Kasi si Kuya Amon. Gawas.
Gamit ako.
naman ako. Ilang plate is bus ron? Davao Digos. Aircon dili. Aircon. Davao Digos na. Pero panabo na to. Ano ulang panabo Davao? Sa Davao Digos? Ayun Digos.